Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Topacio. Taong 1961, Molave, Zamboanga del Sur. Itong mga panahong ito, manlalako ng saging itong si Topacio. Nagmula siya sa isang ordinaryong pamilya, kaya na may araw-araw kinakailangan niya talagang makipagsapalaran para mabuhay. Marami na itong pinagdaanan si Topacio, pero para sa kanya, hindi na yun mahalaga. Basta ba'y makatulong siya sa kanyang pamilya, kahit anong hirap pa ang pagdaanan niya, napapawi lahat yun. Sa kanilang lugar noon sa Molave, may isang matandang kapansin-pansin para sa kanya. Bukod kasi sa balot na balot ng telang itim ang bahay nito, tuwing umaga lang din yung lumalabas at kapag hapon hindi mo na makita, ultimo ang anino nito. Nakatrangka na rin ang bahay ng matandang yon at kahit subukan mo pang tawagin ito, hinding-hindi na yon lalabas. Kaya naman yung napansin ni Topacio ay dahil sa kaharap lang nila ang bahay ng matandang yon. Ilang beses na rin niya yung inilahad sa kanyang mga magulang, pero ayon sa mga ito na yun si Enting ay ganun na talaga magmula noong nagretiro ito sa pagiging sundalo. Siyempre hindi naman nila binibigyan ng kahit na anong kahulugan ang ginagawa nito, gawa nang wala naman silang napapansing kakaiba sa matanda. Pagtatapat pa ng kanyang ama sa kanya, mabait ang matandang yan, kung kaya't di niya yun maaaring paghinalaan. Bukod kasi sa ilang beses na silang nagkasama sa gapasan, tuwing nagkikita rin sila, binibigyan siya nito ng kahit na ano nitong dala. Dagdag pa ng kanyang ama, maliban sa ginawa nitong pagbalot ng tela sa bahay, wala na siyang nakikitang kakaiba. Ayon pa rito, nagsimula ang gawaing yon ng matanda, 2 taon pa lamang ang nakakaraan. Wala silang kaide-ideya kung para saan ang mga telang yon, pero base sa mga sinabi ng kaibigan niya, maaaring ginagamit lamang yon ni Enting para dumilim ang loob ng bahay niya. Dahil sa sinabi nito, kahit papaano unti-unti nang napanatag ang isipan ni Topacio. Ang buong akala niya kasi, aswang ang matandang yon, kung kaya't gano'n na lamang ang ikinikilos nito sa kanilang lugar. Magmula noon pinuno, kahit papaano hindi na niya pinapansin ang bahay ng matanda tuwing lalabas siya sa kanila para maglako ng saging. Inakala din niyang sa pamamagitan nito, magiging maayos ang paninirahan nila sa baryo, pero pagtungtong naman ng buwan ng Setyembre, unti-unting nabago ang sitwasyon nila dahil sa kakaibang ginagawa ng matandang yon. Tuwing umaga, kapag papaalis na siya sa bahay nila, nasisipat niya itong naglalakad sa bakuran, bitbit ang isang maliit na patpat. Kung titingnan, wala namang kakaiba sa ikinikilos ng matandang yon. Pero pagsilay naman niya sa mga lupang dinaanan nito, napansin niya ang iilang mga guhit na hindi niya mawari kung ano. Halos magdadalawang linggo din yung ginawa ng matanda, hanggang sa dumating ang puntong napilitan na siyang lumapit dito para kausapin ito ukol sa ginagawa nito. Isang umaga, pagpasa naman niya ng mga ilalako niyang saging, sakto naman ang paglabas ng matanda. Bitbit ang patpat na animoy pinausukan buong magdamag. Bukod kasi sa tuyot na ito, nababalot din yon ng uling na animoy pinausukan sa itaas ng lutuan. Di pa man nakakalayo ang matandang yun sa bahay nito, nagsimula na rin yung gumuhit ng mga simbolo
na siya namang labis na ipinagtaka ni Topacio. Sa isip-isip niya, bakit pag-aaksayahan ng oras ng matanda ang bagay na yon kung wala naman yung maitutulong dito? Hindi niya mawari pero malakas ang kanyang kutob na hindi lang yun bastang gumuguhit ng mga simbolo sa lupa. Yung mga iginuguhit kasi nito noong mga nagdaang araw, napansin naman niyang di pa nabubura, kaya labis niya yung ipinagtataka. Isipin ninyo, 2 malakas na ulan na ang dumaan, pero nanatili pa rin yung malinaw. Ang mas ikinagulat pa noon ni Topacio, habang tumatagal meron siyang napapansing simbolo na nabubuo mula sa araw-araw na pagguhit ng matanda. Dala naman ang kanyang kuryosidad. Kahit natatakot siyang lumapit sa bahay nito, naglakas loob siyang gawin ang bagay na yon upang matuldukan na ang lahat ng palaisipang umiikot sa katauhan niya. Sa paglapit naman niya sa bahay nito, mahinahon naman niyang tinawag ang pangalan ng matanda, sabay wika rito ng, "Magandang umaga po. Manoy Enting, may tatanong lang sana ako sa inyo eh. Matagal ko na ho kasing napapansin na gumuguhit kayo sa bakuran nyo tuwing umaga. Matanong ko lang ho, para saan ho mga guhit na yan?" Nang marinig naman ng matanda ang kanyang sinabi, agad naman siya nitong pinaypay papasok na siya namang dali-daling sinunod ni Topacio. Wala siyang kaide-ideya ukol sa sasabihin nito sa kanya, pero pinili niyang sumunod dito alang-alang sa mga palaisipang namumutawi sa kanyang katauhan. Makalipas pa ang ilang minuto, pagharap naman nilang dalawa, agad naman siya nitong inabutan ng bangko, sabay upo sa harapan niya. Matapos nun, nagsimula ng magsalita ang matanda na parabang ayos lang dito na sagutin ng lahat ng katanungan na ibinato ni Topacio. Habang yon ay nagsasalita, dahan-dahan naman itong inilapat ang ulo nito sa kinaroroonan niya, sabay bulong sa kanya ng, "Naghahanda ako sa panahon ng mga aswang. Hindi mo ba alam? Oktubre ang buwan ng labasan nila. Mula rito patungo sa kabilang baryo, mananalasa sila para kumuha ng makakain. Yang simbolong napapansin mo, bitag ko yan para sa kanila." Buryong-buryo na ako sa buhay ko, Topacio. Kailangan kong gumawa ng mapaglilibangan. Kaya kung ako sa'yo, habang wala pa, maging maingat ka na. Umuwi ka bago mag-alas 3 ng hapon at wag na wag kang lalabas sa bahay ninyo nang hindi pa alas 5 ng umaga. Gawin mo lang yan, Topacio. Walang mangyayari sa'yo pagtungtong ng susunod na buwan. Matapos naman yung mailahad ng matanda, agad naman yung dumukot sa kanyang bulsa kung saan may bato yun doong nakuha na dali-dali namang iniabot sa kanya. Biluga ng batong yon, tapos kulay puti ito. Napakakinis din, at yung temperatura nito, animoy hindi nagbabago. Bagaman wala siyang kaide-ideya sa batong yon, nagdesisyon siyang kunin ito nang sa gayoy hindi mainsulto sa kanya ang matanda. Maya-maya pa, nang wala na silang mapag-uusapan, agad naman siyang nagpaalam. Di naman siya nito pinigilan, lalo pat marami pa yung gagawin. Sa kasagsagan naman ng kanyang paglalako, napansin naman noon ni Topacio na parabang napakagaan ng kanyang katawan. Kanina kasi parang ang bigat-bigat ng kanyang pakiramdam, gawa ng maliban sa wala siyang maayos na tulog noong nagdaang gabi,
madaling araw pa siyang ginising ng nanay niya. Alam niyo naman yung pakiramdam ng ganon, hindi ba? Subalit sa kabila nito, pinili niya pa rin yon ay ipagsawalang bahala dahil sa dami ng kanyang ginagawa. Sa paglipas pa ng mga araw, mas lalong naging kondisyon ang kanyang katawan. Hindi niya mawari pero habang tumatagal na tangan niya ang bato, pakiramdam niya hindi na talaga siya napapagod. Hindi lang yun, naging maswerte din siya sa kanyang paninda kung saan 10:00 pa lamang ng umaga, ubos na yung mga saging na inilalako niya. Linggo pa ang dumaan. Hindi na namalaya noon ni Topacio na malapit na palang sumapit ang susunod na buwan. Pagtungtong naman ang huling araw nito, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang matanda na naghahasa ng itak nito sa labas ng bahay. May sinusunog din yung mga dahon malapit sa kanya, kalakip ang mga batong itinali nito sa pinagsasampayan niya ng mga labahan. Matapos naman niyang masilayan ang mga pangyayaring yon, minabuti naman niyang magbantay upang mapatunayan kung totoo nga ba ang sinasabi ng matanda o hindi naman kaya'y tinatakot lang siya nito. Sa pagsapit naman ng unang araw ng buwan, kahit marami noong dalang lako si Topacio, pinili niyang umuwi ng maaga. Bago pa man kasi siya makaalis noon sa bahay nila, narinig niya ang pagpapaalala ng matandang yon. Siyempre bilang binata, nakagawian na talaga niyang sumunod sa mga bagay na sinasabi ng mga nakakatanda sa kanya. Akala niya isang pangkaraniwang araw lang din yun para sa kanila. Pero kinahapunan, habang nagpapahinga siya sa bakuran ng kanilang bahay, may nasipat siyang mga panauhing bigla na lamang dumaan sa gilid ng kalsada. Nakasuot ng pulang tela ang mga ito na siya namang bumabalot sa kanilang mga katawan mula ulo hanggang paa. May hawak-hawak ding sulo ang mga taong yon na parabang galing ito sa mahabang prosesyon. Ayon kay Topacio, marami ang nakakita ng pangyayaring yon, pero ni isa sa kanila walang naglakas loob na tanungin ang mga ito. Hindi naglaon nang makalayo na ang mga panauhing yon. Naging usap-usapan sa kanila ang kwento ukol sa mga kultong napapadaan tuwing sumasapit ang ganoong kapanahunan. Ayon pa sa matanda, na yon ang nagsisilbing hudyat kung saan marami na namang bata ang mawawala. Nang marinig naman nila ang tungkol sa usapin ng mga ito, pinili naman nilang manatili sa kanilang pamamahay. Pagsilay naman niya sa kinaroroonan ni Tandang Enting, nasipat naman niya yung sumisenya sa kanya na pumasok na. Sa pagsapit naman ng gabi, habang nagpapahinga na ang mga magulang niya, di naman siya mapakali sa higaan niya. Maya't maya ang kanyang pagbalikwas noon, dahilan para hindi siya makatulog ng diretso. Akala ni Topacio inaatake na naman siya ng kanyang sakit, kaya ang ginawa niya bumangon siya para uminom ng tubig. Noong una, inakala niya talagang isa lang yung normal na gabi. Pero pagdating naman niya noon sa kanilang sala, may narinig siyang animoy mga angil ng kung anong hayop. May mga yapak din siya noong naririnig na parabang nagmula sa mga malalaking nilalang. Dahil sa mga bagay na yan, dahan-dahan naman siyang tumungo sa gilid ng dingding para gumawa ng siwang na kanyang mapagsisilipan. Yung dingding kasi sa bahay nila noon, pawid lang, kaya madali niya yung mahahawi.
Pagsilay naman niya sa labas ng bahay nila, una namang bumungad sa kanya ay yung kulay pulang liwanag na nagmumula sa buwan. Pagsipat naman niya sa unahang bahagi ng kanilang bahay, napansin niya ang grupo ng mga taong nakita nila noong umaga, nakatayo sa gitna ng kalsada habang nakaharap kung saan nakatirik ang bahay nung matanda. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid, unti-unti na rin niyang narinig ang mga engkantasyong sinasambit ng mga nilalang na yon. Habang tumatagal, nagdudulot yon ng sakit sa kanyang tenga na para bang mabibingi na siya. Sinubukan din niyang pangibabawan ang pakiramdam na yon, pero kalaunay nandilim lang ang paningin niya. Gayunpaman, sa kabila ng kanyang mga nararanasan, nagpumilit pa rin siyang sumilay sa bahay nung matanda hanggang sa masipat niya yung nakatayo sa labas ng bahay nito. Pagtaas naman ng matandang yon sa hawak nitong itak, bigla naman yung sinugod ng mga nilalang na nakasuot ng telang pula. Paglapit naman ng mga ito sa bakuran ng bahay ng matanda, agad namang inalis ng mga nilalang na yon ang kanilang mga kasuotan, dahilan para bumungad sa kanya ang mga anyo nitong unang beses niya palang makita. Paglalarawan ni Topacio sa mga ito, napakalayo nito sa wangis ng isang ordinaryong tao. Bukod kasi sa payat na payat ang mga nilalang na yon, para rin itong mga kuba, subalit napakabilis ng pagkilos nito. Nagsisiuslian na rin sa kanilang mga balat ang kanilang mga buto, at yung sa may parte ng binti nila, parang mga paa ng kambing yung itsura. Wala ring labi ang nilalang na yon, kung kaya't sa kasagsaga ng kanyang pagmamasid, kitang-kita niya na parabang handa yung sumakmal ng laman ng tao anumang oras na magkaroon yon ng pagkakataon. Matapos naman itong masilayan ni Topacio, hindi naman niya maiwasang mapasigaw nang masipat niya ang mga itong mabilis na nagsisilundagan papasok sa bahay nung matanda. Sa pagdating naman ng mga nilalang na yon sa mismong bakuran nito, kitang-kita naman niya kung papaano yon kinaharap ni Tandang Enting. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, laking gulat na lamang niya nang mapansin niya ang napakabilis na paggalaw ng matanda. Hindi rin ordinaryong lakas nito, kung saan kayang-kaya nitong patayin ang isa sa mga nilalang na yon gamit lamang ang mismong kamay nito. Dahil sa pangyayari, doon niya napagtanto na hindi isang ordinaryong tao ang matanda. Kung hindi siya nagkakamali, maaaring antingero ito buhat sa ipinamalas nitong kakayahan. Ilang oras pa ang lumipas, napilitan na ring umalis ang mga nilalang na sumalakay. Pagsilay naman doon ng matanda, kampante naman yung umupo sa silya habang pinagmamasdan ang paglayo nito sa lugar nila. Sa pagbalik naman ng katahimikan, nasipat naman niya ang matanda na dahan-dahan nang naglalakad pabalik sa bahay nito. Pagsarado naman ito ng pinto, agad namang dumilim ang buong paligid, kung kaya't minabuti na rin niyang bumalik sa kanyang silid. Habang nakahiga siya, paulit-ulit naman niyang binalikan yung mga pangyayaring nasaksihan niya. May mga pagkakataong hindi yun pinaniniwalaan ni Topacio, pero sa katagalan, nagawa na rin siyang makumbinsi nito. Kahit sino naman siguro, maniniwala talaga, lalo na kung sariling mga mata na ang makakasaksi nito. Sa pagsapit naman ng sumunod na araw, kahit wala siyang naging maayos na tulog, pakiramdam pa rin niya napakasigla niya. Pagtungtong naman ng alas 5 ng umaga, agad naman niyang pinasan yung mga buwig ng saging
na inihanda na ng kanyang ama. Sa paglabas naman niya sa kanilang tahanan, nadatna naman niya ang matanda na matyagang naghihintay sa kanyang paglabas. Pagtitigan naman nilang dalawa, agad naman siya nitong pinaypay papalapit, dahilan para mapilitan siyang ibaba ang daladala niyang paninda. Maya-maya pa, paglapit naman niya sa kinaroroonan nito, dahan-dahan naman siya nitong inakbayan habang nagwiwika yun sa kanya ng, "Iho, huwag ka na munang magtinda ngayon. Sa susunod na linggo mo na lang yan ituloy. Hindi naman sa pinagbabawalang kitang magtrabaho. Ang sakin lang, umiwas ka hanggat maaari pa. Alam kong nasaksihan mo yung nangyari kagabi. Ako na ang nagsasabi sa iyo. Panimula pa lang yun. Mamaya babalik ang mga kulto. Lahat ng taong makakasalubong nila sa daan, tatatakan nila ng kanilang mga marka. Kapag nalagyan ka nila ng bagay na yon, bendisyonado man ang bahay mo o hindi, makakaya nila kayong pasukin. Sa araw na ito, magsisimula ang kanilang pag-aani ng pagkain." Dahil sa sinabi nito, halos hindi naman nagawang makasagot nito Pasyo. Marami siyang katanungan noon pero yung kanyang bibig tila bang nagdadalawang isip na sumagot sa matanda. Maya-maya pa, nang magkaroon na siya ng lakas ng loob para magsalita, agad naman siyang nagwika rito ng, Manoy, si tatay ho nakaalis na eh. Ano hong gagawin ko? Pupuntahan ko ba siya para abisuhan ng mga nangyayari dito ngayon?" Nang marinig naman yon ng matanda, agad naman itong inilahad sa kanya na hindi saklaw ang mga taong katulad ng kanyang ama sa mga markang tinutukoy niya. Dagdag pa nito na ang mga taong maaaring kapitan ng mga marka ay yung mga kasing edad niya, pababa. Pagtatapat pa nito na kapag nangyari ang ganoong bagay, mataas din ang posibilidad na maaaring ikamatayo ng mga magulang niya. Siyempre, hindi naman ito maaatim na pabayaan ang kanilang mga supling, kung kaya't sa abot ng makakaya ng mga ito, susubukan nila yung ipaglaban. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, nagawa na ngang makumbinsi si Topacio nung matandang yon. Walang sabi-sabi, agad naman niyang sinoli ang mga saging na ilalako sana niya alinsunod sa babala ni Tandang Enting. Pagsilay naman ng kanyang ina sa ginagawa niya, mariin naman siya nitong tinanong kung bakit hindi siya naglako sa baryo. Nang marinig naman yon ni Topacio, mariin naman niyang inilahad dito na medyo hindi maganda ang kanyang pakiramdam. Dagdag pa nito na mamayang gabi ipapaliwanag niya ang totoong dahilan kung bakit hindi siya nakapaglako nung araw na yon. Matapos naman itong marinig ang kanyang sinabi, wala na rin yung nagawa kundi ang sumunod. Kinahapunan pag-uwi naman ng tatay niya, dali-dali naman niya yung nilapitan para abisuhan sa hangarin niyang makausap ang mga ito ng pribado. Habang inilalahad naman niya ang mga bagay na yon, hindi naman niya maiwasang makaramdam ng kaba sa takot na baka tumanggi yon sa nais niya. Mabuti na lang, maayos noon ang pag-iisip ng kanyang ama, kung kaya't kahit marami yung gagawin, napilitan niyang sumang-ayon sa nais niya. Pagpasok naman nila sa loob ng bahay, isa-isa naman niyang inilahad sa mga ito ang tungkol sa totoong nangyayari. Inabisuhan niya rin yung kagustuhan niyo ni Tandang Enting, kung kaya't wala silang magagawa kundi sundin ito.
Nang marinig naman ng kanyang ama ang kanyang sinabi, napatitig lang naman yun sa kanya habang nagwiwika ng, "Susunod ako sa gusto mong mangyari kung mapapatunayan mo sa akin ang alegasyon mong yan. Marami ang nagsasabi, ordinaryong kulto lang ang napapadaan noong nagdaang araw. Kung mapapasinungalingan mo ang mga haka-hakang yon, abay, susunod ako sa lahat ng sasabihin mo." Pagkarinig naman niya sa sinabi ng kanyang ama, seryoso naman siyang sumagot dito ng, "Mamayang gabi, tay, huwag kayong matulog. Doon lang tayo sa sala at hayaan niyong ipakita ko sa inyo yung mga bagay na tinutukoy ko. Kapag nagsisinungaling ako, handa akong tanggapin ng lahat ng parusang manggagaling sa inyo. Pero ngayon pa lang, tay, ipagpapauna ko ng ilahad sa inyo. Seryoso, totoo ang mga pangyayaring kinakaharap ng ating baryo." Pagkalahad naman niya sa mga bagay na yon, minabuti naman nilang maghintay hanggang sa pagsapit ng gabi. Iniwasan na rin nila noong magtrabaho, gawa ng bawat isa sa kanila mas pinagtutuunan ng pansin ang tungkol sa mga bagay na nabanggit niya. Sa pagsapit naman ng gabi, maaga pang naghapunan ang kanilang pamilya. Matapos nila yung gawin, paisa-isa na rin nilang pinatay ang mga gasera nang sa gayoy hindi mapaghinalaan ng mga nilalang na magagawi sa labas. Nagising pa sila. Ilang oras pa ang lumipas, napakatahimik na nga noon sa buong paligid. Sila Topacio, kahit pinagpipistahan na ng mga lamok, matyaga pa rin silang naghihintay sa pagdating ng mga nilalang. Pagkaraan pa ng ilang minuto, laking gulat na lamang ng kanyang ama nang mapansin nito ang pagkukulay pula ng liwanag ng buwan. Walang sabi-sabi, agad naman yung sumilip sa labas ng bahay nila, kung saan doon nila nakita yung mga kultong nakasuot ng telang pula. Kagaya ng nasaksihan ni Topacio, pawang nasa matanda lamang ang atensyon ng mga ito. Maya-maya pa, lumabas na rin si Tandang Enting, bitbit ang itak nitong buong araw na pinatalim. Matapos naman yung masilayan ng mga nilalang na yan, buong puwersa naman nila yung sinugod para paslangin. Ngunit nang masipat yon ng matanda, walang pagdadalawang isip naman itong kinaharap ang mga nilalang hanggang sa tuluyan ng sumiklab ang labanan sa mismong bakuran nito. Kahit pilit yung sinusukol ng mga aswang, hindi pa rin yung sapat para mapangibabawan nila ang lakas ni Tandang Enting. Subalit sa kabila ng lahat ng yon, nanatili pa rin silang bigo buhat sa lakas na ipinamalas ng matanda. Hindi naglaon. Nang mabawasan na ng husto ang pangkat ng mga kulto, napilitan naman yung umatras hanggang sa paisa-isa na yung nagsitakbuhan papalayo. Matapos ang mga pangyayaring yon, napilitan namang lumabas ang matanda para kaharapin ng mga kasama ng nilalang na kasalukuyang nag-aani ng pagkain sa mga bahay-bahay na kanilang namarkahan. Dahil sa pangyayaring yon, doon na pagtanto ng kanyang ama na nagsasabi nga ng totoo itong si Topacio. Sa paglipas pa ng mga araw, nagpatuloy ang ganoong kaganapan na tanging sila lamang ang nakakaalam. Magmula noon, di na nila inisip ang tungkol sa hanap buhay ng kanilang pamilya, gawa ng ang tanging mahalaga lamang noon sa kanila ay manatiling buhay at ligtas sa araw-araw. Sa tulong dinoon ni Tandang Enting, nalaman nila ang mga bagay na kinakailangan nilang gawin. Ayon sa kanya,
na sa buong buwang yon, maraming bata siyang nakitang tinangan ng mga nilalang. Bawat isa sa mga ito, patay na rin nang makuha ng matanda, kaya hindi na nila yon na ibalik pa sa mga pamilya nito. Ang mas ikinagulat pa noon nila Topacio na sa tuwing may namamatay na bata, nakapagtatakang hindi na yon naaalala pa ng mga magulang nito. Bagaman hindi siya sigurado, malakas ang kanyang kutob na binura ng mga nilalang na kumuha rito ang memorya ng mga magulang nito bago nila yun tuluyang dukutin. Maaaring ito lamang ang nag-iisang paraan upang masiguro ng mga ito na walang sisiklab na gulo sa lugar na kanilang pinaggagapasan. Dagdag pa ni Topacio na gabi-gabi nananatiling maladugo ang buwan, hudyat na patuloy pa rin ang panginginain ng mga aswang na kanilang nasilayan. Linggo pa ang dumaan. Pakiramdam nila noon napakalayo na nila sa dati nilang buhay. Bukod kasi sa namulat na sila ukol sa mga nilalang na hindi nakikita, unti-unti na rin silang ipinamulat ni Tandang Enting sa mga bagay na di hamak na mas mahalaga kumpara sa paghahanap buhay. Nalaman na rin nila noon ang totoo kung kaya't habang nabubuhay pa sila sa mundo, pinili nilang patatagin ang kanilang pananampalataya. Wala na rin silang takot sa kamatayan sa paniniwalang yon ang totoong buhay ng mga katulad nilang tao. Magpahanggang sa ngayon pinuno, kahit matanda na itong si Topacio, hindi niya pa rin nalimutan si Tandang Enting at ang mga mahihiwaga nitong patibong. Okay. Opinyon ko sa kwento. Alam nyo, mas maganda sana to Topacio kung marami ka na ikwento tungkol kay Tandang Enting o Tandang Enting o kung ano man. Kasi alam ko hindi lang ito yung kakayahan nun eh. Tingnan nyo umuukit siya ng mga simbolo sa lupa na hindi nalulusaw o hindi nabubura. Sinong may kakayahang gumawa niyan? Nasa kaninong linya ng lahi? Kila Nanay Goyang, Rahabalin Susay. Sila ang gumagawa ng mga kakaibang marka na inilalatag nila sa lupa na pwedeng patibong, pwedeng depensa, o pwedeng kung ano man ang gusto nila. Depende yon sa simbolo na isusulat nila sa lupa. Ang ganda ng kwento na to. Lalo na kung nalaman natin yung nakaraang buhay ni Tandang Enting, kung paano niya natutunan yung mga simbolo na yon. Ang ganda nito. Sobra. Kaso lang, isa lang yung kwento eh. Isa lang yung pinadala sa atin. Pero ako naman, okay na okay ako ron kasi niligtas lang naman yung buhay nila eh. Kumbaga, parang napadaan lang to si Tandang Enting para iligtas sila. Hindi naman dun umiikot yung buong kwento. Tsaka hindi naman si Tandang Enting yung bida eh. Kumbaga, ginawa niya lang yung role niya bilang isang manggagamot, antingero, na medyo malalim yung alam pagdating sa mga ganitong bagay. Kaya ako, para sa akin, okay na to kahit na gusto ko sana ng part 2 pero feeling ko wala na. Kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.